LG and welcome to Proud Sarangan PH channel. Guys, for today's video guys, we're going to unbox this Remington curl and straight confidence charot. Ayan, curl and straight guys. It's a hair dryer guys, pero may kasama kasi siyang mga pa chorba-chorba dyan. May kasama siyang may kasama siyang brush na guys. May brush and then diffuser. Meron na din, which is good. Ayan, curling concentration. And then ito, for the extra wide slim smoothing concentrator guys. Concentrator. Ayan. So, yan guys, nabili ko siya nung isang araw. It says $79 guys, and then I will put here guys kung magkano siya sa piso. Ayan, so ayan guys, buksan na natin siya, and this is my first time na magkaroon ng hair dryer guys. Ayan, so let's open it. Shout out sa bangs dyan, oy. Shout out sa bangs. So sa box guys, ang laman niya, of course, yung brush. And guys, una guys, yung brush niya. Ayan. Malaki yung brush niya guys. Yung brush niya. Tapos yung handle pa yung brand niya guys. Dito sa... And then next, yung blower. Yung dryer. Ano ba yun? Blower, dryer. Isa lang ba yan? Yung mga kasama muna niya guys, tapos ito yung kasama din sa box niya. Ito yung diffuser guys. Ito yung diffuser niya. Ayan. And then next, ano bang ito naman guys, yung extra wide slim smoothing concentrator. Ito yun siya. May pa-concentrator. May sila. O, ayun siya guys. Next, yung diffuser. Ito yung curling concentrator niya guys. Mali pala ako kanina. Ito yung curling concentrator niya. Ito yung diffuser niya guys. Hindi ko alam paano paggamit ng diffuser. Hindi ko alam eh. Ano kung gamit? Parang siya imbodo eh. Shoutout sa imbodo. Ayan. Ayan siya guys. And then ito yung pa-dry ng ating buhok. Ayan siya guys. Ano siya, very fancy yung kulay niya. Tsaka ano talaga siya guys, matibay talaga siya. Tapos ito yung ito yung brand niya. Ayan, it's a Remington. Remington, New York. And then dito yung kung gusto mo na mainit or malamig, ayan, gusto ko nung malamig, mainit po eh. Tapos andito yung mga buttons na daw. Ayan. Ayan, let's try guys. Try natin siya guys. Try natin kung effective ba sa buhok natin. Hindi man ako nag-hair dryer guys.
Hindi ako nag-hair dry kasi wala man talaga akong hair dry. Try natin guys. Ito yung one. Ay, ito, on muna natin siya guys. Ito yung one. So, nasa, ano lang siya, hangin siya na, hindi siya mainit guys. Hangin lang siya, hindi siya mainit. Tapos ito. Itong nandito guys na bukutan, ito yung siyang yung temperature ng init. So merong 1, yan, tapos nakikita nyo yung ano yung guhit, tapos yung ano yung 2 at saka yung 3. Ayan, nandito yung temperature ng init niya. So ito yung on off niya, tapos kung gusto mo ng malakas, ayan, tapos ito yung malamig lang to eh, yung 4 para sa kung gusto mo lang ng cold. Ayun, yun yung mga gamit niya guys. Tapos, hindi ko alam paano mag-curl. Sabi dito kasi, ito, pwede mo siya pang gawing curl. Hindi ko alam kung paano. Hindi ako marunong man. Hindi talaga ako marunong mag-tulok guys. Ayan guys, ito na yung ano, ito na yung unboxing ng ating Remington curl and straight hair dryer guys. Ayan, which is good siya guys, which is good kasi marami siyang kasamang mga kaik-ikan na hindi ko naman alam kung paano gamitin yung mga pa-curl guys. Hindi ko alam kung paano siya gamitin, no? Ayan, pero okay lang yan. Siguro yung kapatid kong yung isa kong kapatid kong marunong siya kasi yun siya kalahating lalaki, kalahating babae guys. So, alam niya paano gamitin itong mga to. Ang gusto ko lang naman yung blower lang. Ito na talagang gusto ko yung blower kasi pag gabi na ako maliligo kasi guys, pag gabi na ako maliligo, pahirapan sa electric fan lang ako nagda-dryer ng buhok ko talaga guys. Electric fan lang. So kung meron ako sariling blower, hair dryer, so maganda talaga siya. So, yan guys.
Yung Remington guys, it's a maganda talaga siya for dryer. Ayan, which is ito lang naman talaga na nabili ko. Ito lang naman ang nabili ko guys sa buong buhay ko. Wala na akong ibang hair dryer guys. So which is maganda siya for me. Maganda siya guys. First time user ng Remington hair dryer. Tapos marami pa siyang mga pa-ek guys na hindi ko alam paano siya gamitin. Ito parang mga imbudo to. Hindi ko man alam paano gamitin. Ito para daw sa curl. Ayan, kasi pag ganun to eh. Hindi ako marunong mag-curl. Uy, makapal kasi yung buhok ko guys. So, yan, hindi talaga. So, yan lang guys. Naway, nabigyan ko kayo ng katuturan. Shout out sa katuturan. And thank you so much guys for watching. And then, don't forget to subscribe to my YouTube channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Ayun. And thank you so much for supporting me. And I will supporting you always. Ayan. Thank you so much guys. Keep safe always and God bless you. Thank you. Bye-bye.